back to my channel. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe. So, guys, today's video, I will be doing a comparison between Ishigaki, Relumins, and Luxcent Glutathione. Actually, isa to sa mga pinaka-requested na video for this couple of weeks ever since nag-start ako gumamit ng Luxcent and marami nag-request talaga ano daw ba ang pinaka-better sa kanilang tatlo. So, that's why I decided na you know what? Before bago magpasko, I should do this para naman I can give back to you guys as I know you are very curious or very interested on which one to buy. Kasi maraming mga first-timers, syempre na gustong bumili ng glutathione and syempre they wanna know which one is best or which one is suitable for them. So all of these three glutathiones that I have here guys, na-try ko na yan. Unahin ko muna yung Ishigaki. I tried that around mga last year, end of last year till the beginning of this year. And then yung Relumins naman, na-try ko yan mga summer, I believe. Hindi ako current sa date and specific, pero na-try ko yung mga summertime. And then, etong Luxcent nga, na-try ko to. Eto nga, recently lang, a month ago. Kaya gusto kong i-share sa inyo guys kung ano yung experience ko sa tatlong glutathione na yun. Siyempre, mag-disclaimer lang muna tayo na etong mga glutathione na to guys, I find them very effective sa akin. Pero personally, nung nireview ko talaga siya, ni-check ko kasi siya isa-isa bago ako gumawa ng video na to. Malaking difference niya, as in iba-iba kasi sila ng content, na ingredient, and ng packaging and all that. So, you'll be surprised na magkakaiba talaga sila even if sabihin mo man na glutathione lang din sila lahat. So, iba-iba sila. So, that's why hopefully, makatulong talaga to sa gustong bumili, sa gustong mag-try, or gustong malaman lang kung anong information ang gusto nyo, which is suitable for you or not. Okay, so guys, I have 5 categories. So, I have yung packaging, availability, pricing, and then pros, and then cons. Or cons and pros. So, huliin na lang natin yung pros para mas maganda yung ending, mas sweet yung ending niya. So, also, we'll give a point system to all of this. So, 5 is the highest, and then, of course, 1 is the lowest. Or 0 for nothing. And eto nga, guys, nag-chart ako kasi ayoko magsabi ng daldal lang ba ako tapos sumawala ako sa context. So talagang pinag-aralan ko siya kasi gusto ko ma-share ko sa inyo hindi man yung pinaka-thorough na review about this product. Kasi of course guys, feel free to do your research if you want a thorough, mas informative na information about these products. But I did yung pinaka-basic na common na lagi yung tatanungin, which is yung nga, yung packaging, pricing, and lalala. Okay guys, so let's start na. Ayoko na masyadong magdada kasi para mabilis agad natin tumatapos. Ayoko ng sobrang tagal. Okay, so let's start with the packaging. I have 3 products here. Papakita ko sa inyo. And thank God talaga, hindi ko tinapon yung Ishigaki and Relumins. Na-keep ko siya, so I have it here with me. Ipapatong ko na lang dito sa laruan ni, sa laruan ni Michael na Itsy Bitsy Spider. Okay, thumbs up for that ha. Yan, ginamit kong props yung toy ni Michael. So here guys, ayan. So, ito yung Ishigaki. Please be aware, guys, that this Ishigaki, ito yung lumang version. Kasi merong bagong version ng Ishigaki. Hindi ko pa yun na-try, pero ito yung personally na na-try ko. So, this one is the Ishigaki L-glutathione Food Supplement. Ito yung Luxcent. Ito yung second na na-try ko. Ito yung Gluta 1000, the red one. And then, of course, yung huli, yung pinaka-recent is yung Luxcent. So, hopefully, ayan, i-screen cap nyo muna siya guys if you want to. So, feel free to do that. So, ang packaging naman niya guys, baba ko na muna. Siyempre, sa packaging naman, pagka-grab nyo ng product, titinan nyo agad yung logo, yung information dito, or kung anong product siya. And then, sa likod is yung supplement facts, and then yung ingredients niya, and other ingredients kung meron. Tapos, yung manufacturer. And then, yung short description ng product. And yung suggested usage. And, of course, very important is yung expiration date sa baba. Or sa gilid, depende kasi. All of these 3 products that I have here, guys, lahat, parang feeling ko standard naman na yung ganong basis. So, lahat sila meron. Yung Ishigaki, kompleto ng ganon. Meron siyang supplement facts, yung logo niya, and label niya. In ilang capsules. By the way, guys, tigsi 60 capsules to, ah. So, meron siyang expiration date, dosage, ingredients, and all that. So, kompleto siya. Pareho lang talaga sila, guys. So, all of them, pare-pareho lang silang may standard information na mahanap nyo when it comes to, you know, regular food supplement or any vitamins. So, meron siya, nandyan lang siya lahat ng information na yan. So, thumbs up for those. Since naman pare-pareho lang sila ng mga basic information, very standard naman. Now, I'm just gonna base yung packaging through my eyes, kung ano yung mas appealing sa akin, kung ano yung mas magandang design and all that. So, I'm gonna show it to you again. And excuse me again sa toy ni Michael. So, Ishigaki, ito siya guys. Very simple, very classic packaging. White, madali rin siyang mapansin. And yung Relumins naman, red, which is mas madaling mapansin kasi red na red siya. And then yung Luxcent na very elegant yung packaging niya. So, I'll give Ishigaki 4 points kasi maganda naman yung pagka-deliver niya. Very classic naman siya. Same with Relumins, 4 points din. And yung Luxcent, I will give Luxcent 5 points. Kasi guys, mas elegant, mas striking yung packaging niya. Mas madali mo siyang mapansin. And pagka tinignan mo siya, parang feeling mo, ang ganda mo agad. Kasi ang ganda nga nung packaging niya. So, it's a plus for me na maganda yung design and logo ng bottle. Para mas striking and mas nakakapansin siya. So, 5 for Luxcent, 4 for Relumins, and then 4 for Ishigaki, guys. Okay? Itong tatlong glutathione na to is only available or mostly available through online purchase. Yung Ishigaki kasi, I remember nung binili ko to before, online lang din. I think via Facebook, kay Glutaworks ko to actually nabili. And then, yung second na pinagbilhan ko is yung flawlessbeautyskin.com. Online din yun. For some people, very convenient yung online, and for some other people, syempre parang hindi kasi gusto mo agad makuha yung product. So, I'll just give it 3 out of 5 kasi online nga siya. It would be nice kasi kung available handy para kung gusto mo talaga matry or gusto mo makita yung product itself kahit na hindi ka naman bibili. Gusto mo lang siya makita physically. Syempre, perfect talaga pag 5 siya. So, I'll give Ishigaki 3 for just, you know, online only. The next one is, guys, is yung Relumins. So, Relumins, guys, online din siya through their website. And also, I heard na meron silang physical office. Correct me if I'm wrong, guys, kasi nakita ko dun sa Instagram post nila na meron silang physical office. So, hopefully, makabili kayo doon para mas kung gusto niya ng mas mabilisan. Pero I'm not sure kung saan yung office and kung saan yung information na yon. So, I'm most likely, available talaga siya sa online. So, I'll just give Relumins 4 kasi nga meron silang online and they have a physical office na baka makabili ko doon. So, I'm really not sure. So, I'll give Relumins 4 points. Is Luxcent, guys, is also online din. But they have a few resellers or sellers na merong mga beauty boutique store or mga shop na pwede ka makabili ng Luxcent right away. So, I will link that down below. So, for that, kasi since na available siya and alam ko talaga na merong store na available na pwede kayo makabili nito, I'll give it 5 points, okay? So, guys, so, isisingit ko na rin yung price kasi syempre yung price is very important next to availability and the packaging is price. Syempre, gusto nyo malaman kung magkano ba. So, bibase ko na lang to online, guys, kasi sinerch ko na naman siya online kasi most of these are online. Pero kung merong sale or promos, hindi ko na alam yon. So, good luck na lang if meron nun para mas makamura tayo. So, sa Ishigaki, guys, right around 950 to 1,000 yan. Depende sa seller, pero usually yung price point niya is usually on that range, mga nasa 900 to 1,000 plus. Syempre, I think you have to cover the shipping fee. And 60 capsules yon. And yung Relumins naman, guys, 990 for the 60 capsules. And also, Relumins, nagkakaroon din sila ng mga promotions. So, baka mas maka-avail kayo pag meron silang promotion or may mga ongoing sales sila. And yung Luxcent naman, guys, is 1,200 pesos. That's also for 60 capsules. So, prices niya, halos pare-pareho lang. I think 100 to 200 pesos lang naman ang difference niya. So, I'll give Ishigaki for being at least the most affordable 5 points. Then, I'll give Relumins 4 points. And then, I'll give Luxcent 4 points. Kasi halos magkapareho lang din naman sila ng price point. But, Ishigaki kasi mas affordable siya. Kasi eto yung lumang version, guys. So, kung ibibase nyo to sa bagong version ng Ishigaki, mas expensive yun. But if you get this older version, nasa 900 to 1,000 siya. So, mas lesser siya. So, now, guys, let's move to ingredients. Of course, you guys know, pare-pareho silang glutathione. Pero yung pinaka-thorough na ingredients nila, iba-iba talaga, guys. So, i-breakdown ko na lang yung pinaka-common. Sa Ishigaki muna is L-glutathione. Tripeptide siya. So, halo-halo siya ng mga glutamine, glutamic, glycine, all L-cysteine. Tapos, mayroon din siyang gluta booster. na L-acetate, ascorbic, and alpha-lipoic. Ipopost ko dito guys ha, medyo nahirapan ako mag-pronounce kasi maliit yung pinasuglatan ko, and also made in USA. So, wala talaga siyang pure concentrate ng glutathione compared sa Relumins and sa Luxcent. So, mas gusto ko kasi na mas pure concentrate na glutathione plus yung boosters. I feeling ko mas effective yon. So, for that, I'll give Ishigaki 3 points. And then, yung Relumins naman guys, it has L-glutathione complex. So, meron siyang reduced gluta, which is 675, tapos alpha-lipoic na 200, and rose hips na 125. So, total niya is 1,000 milligrams per capsule. So, okay yun kasi mataas yung gluta content niya. And meron din siyang alpha-lipoic and rose hips. So, maganda yung complementary booster niya. I'll give Relumins 4 points, okay? Now, yung Luxcent naman, guys. Ang Luxcent naman, guys, sobrang taas ng mga content na ingredients niya. Yung L-glutathione nila is 950 mg alpha-lipoic, sodium ascorbate, niacin, coenzyme, marine collagen. I think, pinaka-important sa akin siya, guys, kasi yung collagen, napakaganda talaga siya sa skin. Also for the hair and nails. Especially pag dry skin, ang ganda talaga ng collagen. So, knowing na bonded siya with glutathione, yun talaga yung mas catchy and mas effective para sa akin. So, I'll give Luxcent a perfect 5 points, okay? So, now guys, let's go naman to cons. Unahin ko muna yung Ishigaki. Okay, sa Ishigaki naman, medyo mabagal yung results niya sa akin, ha? And also, parang walang glow. So, parang, okay, tuloy-tuloy ko lang ginagamit siya for a month or two. Medyo naglighten din yung complexion ko, pero hindi siya ganun kabilis. And wala nga lang siyang glow. So, yun yung hindi ko nagustuhan sa Ishigaki. Pero kung siguro, kung tuloy-tuloy mo siyang gagamitin, it might be effective. Pero nung ginamit ko siya ng mga a couple of months, parang medyo nabagalan ako sa results. Okay? So, I'll give Ishigaki 3 points. And then, now naman, guys, is yung sa Relumins. Ang hindi ko siguro nagustuhan sa Relumins, medyo maamoy din siya. And also, parang wala masyadong glow. So, pero nagbabright ako. Nagbabrighten up yung skin ko. Medyo blooming ako. Pero, I have to finish yung parang 1 month talaga para mapansin ko na, oy, ang ganda nung total effect niya. So, hindi pong 1 month mo muna or mauubos mo muna yung 1 bottle or maybe 2 bottles for some para makita mo yung pinaka-efficient na result niya. So, medyo nabagalan din ako sa result. Ito naman is yung Luxcent. So, to tell you guys, wala kasi ako hindi nagustuhan sa Luxcent. Siguro yung medyo slight na amoy kasi I think very common naman yun sa mga glutathione na medyo meron onting amoy. So, yun lang siguro. So, for that, I'll give Luxcent 5 points. Now, let's go na sa pinaka, of course, ay naantay nyo, is yung effectiveness or yung pros niya. So guys, unang-una muna sa Ishigaki. Nagustuhan ko sa Ishigaki kasi una, affordable. Siyempre affordable yung Ishigaki, mas mura siya. If merong sale baka or may promotion sa mga online seller, baka mas makakuha kayo ng mas mas murang price. Kaso, yun nga lang guys, medyo mabagal siya. Pero effective naman in long-term use. So, for that, I'll give Ishigaki 3 points. Lumins naman guys, nagustuhan ko rin sa kanya kasi meron silang company website, may Facebook rin sila, Instagram, and also lagi rin sila nag-run ng promotion. So, baka mas makakuha kayo ng lesser price for, you know, the glutathione, or baka may mga combo sale sila. So, which is really good if you wanna save some more money. And also, maganda yung packaging niya, very red, very striking. So, maganda rin siya. Nagustuhan ko rin, and nakaka-blooming din siya ng skin. So, now, let's go naman sa Luxcent, guys. And, alam nyo to, kasi nireview ko to for this almost 1 month na ginamit ko ever since nag-start ako, diba? Alam nyo yung journey ko with Luxcent, and to be honest with you guys, gustong-gusto ko talaga yung Luxcent kasi nakaka-blooming talaga siya. In 1 week, talaga ako ng glow. As in, talagang yung glow talaga, guys, na pag tumapat sa araw, aura talaga, like, shiny yung skin mo. Hindi shiny na oily, ha? As in, shiny, glowing, na ang healthy. And especially, guys, alam nyo to, na super dry ng skin ko. As in, super dry. Next to Anaconda, yung dryness ng skin ko, eh. So, for me, para mapatame down niya yun, ang ganda ng effect niya sa akin, guys. And especially sa skin, sa arms, sa legs, pantay-pantay siya. And hindi ako maputla. Hindi ako yung parang yellowish. Napansin ko nga, mabilis mag-glow yung skin ko. Blooming pagkagising. Hindi yung tipong kailangan mo ng heavy makeup kasi nag-glow talaga yung skin mo and mas mamula-mula. So, lagi yan marami nakakapansin, bakit daw ba para ang glowing ng skin ko? And I really owe it to Luxcent kasi yun na naman yung ginamit ko for this whole month and ang laki ng resulta niya sa akin, guys. So, nagustuhan ko talaga yung Luxcent for that. So, now, kalimutan ko isingit yung points. So, I'll give Luxcent a perfect 5 and Relumins is 4 and then Ishigaki is 3. So, now, syempre, tatanungin nyo ako kung ano yung pinaka-effective, ano yung recommendation ko, or kung ano talaga yung mas maganda i-try among all of them. Ano ba talaga, Ate Rachel? Kasi yun ang laging tinatanong sa akin. And be honest with you guys, isa lang talaga yung sagot ko. Luxcent talaga yung pinaka-winner sa akin kasi it works for my skin. It works on me faster than other glutathione I've tried. 1 week, 2 weeks, gradually, unti-unti nakikita ko talaga yung results niya. Mabilis, within a week, hindi ako nagkaroon ng pimple, I'm blooming and I'm fresh ng skin ko. And plus, yung glow nga na sinasabi ko na sobrang ganda na hindi ko nakita sa ibang glutathione. Kaya, mas nagustuhan ko talaga yung Luxcent. Mas winner siya sa akin. Kung first-timer kayo and gusto nyo talagang magkaroon ng siguro step-up talaga, I would definitely go for Luxcent kasi mas mabilis yung result niya. So, kung medyo mas morena kayo, mas may chance na mag-lighten up yung color nyo. Or kung mas darker kayo, mas mag-lighten up yung color nyo. Kasi ang ganda talaga ng Luxcent sa skin and sa totality ng health system mo. Hindi lang pampaputi. Pero I feel like, pagdating sa Luxcent, ang ganda talaga na effect niya sa akin, guys. So, may point system na ako and may total ako. Ipopost ko na lang dito kasi kaganina medyo na-confuse ako sa sobrang kadaldalan ko, guys. So, popost ko na lang yan. But, in totality, alam nyo na yung winner is yung Luxcent, guys. So, hopefully, nakatulong talaga siya. Hindi man siguro super thorough ng review ko. Pero at least, na-breakdown ko yung pinaka-important which is yung packaging, price, availability, ingredients, and then yung pros, and then yung cons. Okay? So, yun lang naman talaga, guys. And sana nakatulong yan sa mga first-timer o di kaya sa mga gusto mag-try ng ibang glutathione. Kasi ang dami talagang feedback. Which is better ba? Or which? Ano ba talaga? So, for me guys, Luxcent ang winner sa akin. And that's it. I'm gonna end this video. Thank you so much for watching. And please don't forget to like and subscribe to my channel. And if you also want, share mo na rin tong video na to. Please. And I'll see you guys next time. Bye!